Recording na ako. Alright, so we are here at St. Caninius. Okay ka na? Parang pagod na pagod ka. So with the technical team, we're working with... Hi, Doc! Jeanette Narabat. Hello! What's up? Yeah, we're here again. We're here, yes. Ikaw na lang kung kulang. Burn. Hi vlog. Hi. So, 3 event po kami ngayon dito sa Paraiso Verde. Wow! So, hindi kaya ng generator. Nakaproblema po ng electricity dito sa Coronadal ngayon. And now, ladies and gentlemen, please welcome your host. Everybody put your hands up! Butawag-Enyos! Isang masigatong panakakan mula sa ating lahat. Ladies and gentlemen, I want to hear the noise of our visitors coming from this side. Come on, put your hands up! How about our visitors coming from this side? Isang masigatong panakakan mula sa ating lahat. This is host Jerry. I just had my opening spiel, and this time we're having the memories. The sweetest place. Palakpakan for our Team Ride and Team Brown. Come on, woo! Let's go! Sabay-sabay! Come on, go! Our Mr. and Mrs. De La Cruz. Come on, woo! The first dance of Valerie and Ken as husband and wife. So here ako sa backstage, guys. I've never been afraid. I love the life we've made. This is our style. Let's go! I think I wanna marry you. 8-7. I'll go ahead and let the choir bells sing. Saan nagkakilala ang ating newlywed couple? Sandali lang, ang inambal ko na ka-high heels kita, sige. Saan nagkakilala ang ating newlywed couple? Sa Greg's Food House. Saan Greg's Food House? Because we have a lot of branches. Jensen, Coronadal City, Sarala, and Coron. Coronadal City na Greg's Food House. Is it correct? Correct! Congratulations! Please receive your prize! Wow! Ay lang, pwede niyo sila? Ay, hindi ako. Tuloy naman na. Nakaan ka ko rin sa likod. Okay, sinatag ko lang. Ay, may representative here. Ay, ano tina? Ay, naman lang itong bata mo din. Okay, DJ, play. Grabe nilang Pinoy intro pa lang pala nila dahil mo ba? Music, please! Okay. Sino magsabat? Ikaw lang. Panindigan mo ni Tita Karaan mo ang title of the song. Bagong Pilipinas, Pilipinas! Bagong Pilipinas! Bagong ito ha? Kay PBM ka na ito ang Bagong Pilipinas, Tita. Isang susunod. Kasi nabato ka. Title of the song. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. At dahil dyan, kakantahin natin. Tingnan natin kung piliin mo nga ang Pilipinas. Minsan natuwa ang may likha. Pinuli kong pulong ginawa. Mahilias ng initatag sa marasutang dagat. Ako ko rin ang pili ko ang Pilipinas. Piliin mo inang Pilipinas. Piliin mo. Nag-aano natin si Ma'am Namaste. At isa ning kamot siya.
piliin mo ang Pilipinas. Congratulations sa next song, DJ. Panindigan mo ito na kaya mo din. Kabaka ka? Kaya mo din. Ito si Tinoy. Ready. I-sure nyo. Play it again, DJ. Dali na. Title. Aso. Mali. Ano aso? Hindi siya asuka. Hindi asuka. Mali ko. Ang suka? Ara sa Greek ang suka. Hindi siya asuka. Hindi din. Challenge siya. Asuka challenge. Pero hindi yun yung title ng song. Nabatian nyo na. Sige. Dali na agad. Pati ka pala na ginagawa. Okay. Yes. Okay, sige. Ganito wanan ko. Basta gano'n. Ngayon naman, gagawin natin yung Asuka Challenge sa shadow. Bahala ka dyan, ano? Basta bahala ka. Emote ka. 5. Oh! Ano ba? Tama na! Nakasabot ko! Okay na. Next question. Okay, ready? Dapat performance, ha? 1, 2, 3, go! Sige, tagaan na nato. Napunta yung makita ko sa sunod. Congratulations! Dito tayo. Tama na. Children! Tama na. Dito tayo sa... Okay. Ang mga kapot sa mic, masabat ka niya mga bata. No, sa mga bata. Tatlo ka po magsabat. Sige, tatlo ka po. Title. Sa akin kong pag-ibig. Kapag sa private. Dailang. 1, 2, 3. Pag-dirig ka. Lunes nang tayo'y magkakilala. Martes nang tayo'y muling magkita. Miyerkules nagtatapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig din kita. Biyernes si Ma'am nakapit, Ma'am. Ikaw ay puno ng pagmamahal. Iatag na sa iyan ang okay, makagaway sila sa isang regalo. Okay, congratulations. Oh, I like this one. Sir, dito tayo. Waka. Hey, sir, it seems like you have a good voice, ano? Parang maganda yung boses niyo. Artista, pakantahin niyo po yung kanta, ano? Kaya natin kayo, susumpunan niyo na, no? Dami namin na, Ganda na ba? Sabay. Dami namin na, Waka, Dami namin na, Galit mo. Ibigay na po natin. Congratulations. Your name is? Lizelle! How old are you, Lizelle? 24. Do you have a boyfriend? Fiancé. Ay, siya yung ano? Yung sa June 16. Ikaw yung June 16? Yung binuo rin sa akin? Di ba naman, okrayin ko to, kliyente ko sa June 16, baka i-cancel ako, ano? You are the maid of honor? Yes. Ay, no. Bridesmaid. A bridesmaid, okay. Kasama ba natin ang iyong mapapakasalan? Hindi na kita ko client. I will see you sa June 16. Dito ka na, ma'am. You passed the test. Next. Oh,
Sayang paterno mo. What is your favorite color? Obviously, your favorite color is pink hanggang sa panyo. Ayan. Pangalan? Kriza. Na-try mo nang magpariban? Nagbalik. Oh, ang ganda ng ano no, ang ganda ng pagkakulot-kulot niya. Alam niyo, pinangarap ko talaga yan when I was in high school trying to make my hair curly. Do you have a boyfriend? Do you have a boyfriend? Yes. Ilan? Saan? Ay! Ang pugi! Next. Tama na. You passed the test. Next. Oh, bakit? Ganda ng hair niya. Ayan o. Huwag hayaang maging dry ang hair. Ano yung mga tipo mo sa lalaki? Wala dito eh. Wala siya. So meron talaga siyang gusto. Pero dito, yung ano lang, nai-imagine mo lang, gusto mo ba ng matangkad? Yes. Ano pa? Handsome. Handsome? And handsome. And handsome? And more cash. And more cash. Alam ko, hinahanap nito. Oo, afam. Sige. Hi po! Parang ano siya, no? Siya yung tipong pag Sunday, nasa simbahan. Hello po. Napakabait ng ano niya, ng priest. Opo. Your name is? Kriza. Kriza. Do you have a boyfriend? Opo. Ilan? Isa. One and only. Sino siya? Nasa... Tingnan niyo, gumagawa ka ng kwento kasi napansin niya kapag sinasabing my boyfriend, hindi ko na tinatanong. Sino? Nasa ano siya? Nasa? Nasa region. Ay, nasa region. Okay. So, hindi ka na nagpapaligaw sa iba? No. Paano yan? Pag mapili kita, mabigyan kita ng partner na iba, okay lang sa'yo? Hanggang dito lang. Hanggang dito lang. Okay. Hanggang dyan ka lang. Sige, next po. Huwag kang nag-iisip na may boyfriend ka rin. Ano? Step forward, may boyfriend? Yes. Ilang months na kayo? 8 years. 8 years! Wow! Anong tawagan nyo? Love. Love? O, bakit ka kinikilig? Sige. Saan ang boyfriend? Gusto ko yan, tinuturuan mo ako. Magkaibigan tayo. Nasaan ang boyfriend? Ay, saan ang boyfriend? Ay, alam mo ba? Sabihin ko. Kanina kasi, unang tinawag yung mga boys, sabi sa akin, Mama, huwag mo akong pagtripan. Bakit? Andiyan yung girlfriend ko. And yes, maliban doon, sinabi niya rin na meron siyang sorpresa para sa kanyang girlfriend, sir. Char na. Okay, thank you po. Kahamak bigla mag-propose. Kita siya, nakulbaan siya. Ano ni Ma? Ay, okay. Nakulbaan si Tita. Nakulbaan. Ma'am, joke lang yun. Wala pong ano. Pangalan? How old are you, Giselle? 25. What's the plan? Anong pinagkakaabalahan ni Giselle? Online. Selling. Online teacher. Teacher! Pareha tayo. Ayos pa ba si teacher? May love life ba si may love life? Umibig-ibig ka rin. O huwag mong hayaan na maging dapat tag-ulan. Rinig niyo po. So dry season. Hirap kaya magturo kung ano ka. Your name? Sheila. Bakit mo ako tinuturo ang okrayen yung kasama ko ba niyo? Teachers tayo. Yes. Online ka rin. Saan? Sa classroom? Kamusta mga SF1, SF2, SF5, SF10? Processing na. At least lumalaban. Na-receive mo na rin yung bonus mo. Wala pa. Friday. Okay. Okay lang. Bakit natatakot ka? May boyfriend? Yes. Ilan? Isa lang. Seryoso? Yes. Ikaw lang girlfriend? Yes. Chine-check mo cellphone? Yes. Yung naka-restrict, tinitingnan mo? Yes. Yung naka-ano? Sige na. Sinisigurado ko baka ano. Hi, ma'am. Teacher? Principal? Puro kasi kayo teacher, mga principal niya to. Your name is? Cookie. Ma'am, sino po yung mga larawan sa likod po ng telepono niyo? Boyfriend. Pogi naman yung boyfriend. Ibig sabihin, hindi ka na magpapaligaw sa iba. Yes. Hindi ka na titingin sa iba. Next, please. Ayoko kasing maging simula ng pagtataksil. Kasal to eh. Your name is? Ivy. Ivy! In love? In love? Every day. Uy, ano ko ba?
everyday? Everyday kayo nagkikita ng boyfriend? Oo. Bibiyan part, may papa sa baby. Oh, ilaban mo baka gusto niyo mag-second baby. Basta mga ganito, ayoko nang kausap eh. Thank you so much, Ivy. Hello. Ay, hindi ko nag-aaral pa to. Yes po. Ano na? College. College. Oh, natapos mo clearance? Wala pa. Wala pa? Final exam? Wala po. May boyfriend? Yes po. Ay, ila ko. Tapusin mo mo. Okay. Oh, favorite color? Oh, favorite milk tea flavor? Dark chocolate. Coffee? Mango. Sige. Pero na yung mga tanong ko kasi nag-aaral ka. Hi ma'am, you are the maid of honor. It seems like you look your best this evening. Mga magkano na po ang per gramo ng poncha? Your name is? Mutya. Mutya? Oy, siguro ito nagmumutya nung ano pa, nung baby pa. Nakapagmutya ka na ba ma'am? Wala. May boyfriend? Fiancé. Sino? Groom's brother. Groom's bro. Ay, yung nagsalita kanina. Hindi po. The best man. The best. Yes. Kabisado. Ilang taon na kayo? 5 years. Titignan natin kung kabisado niyo talaga ang 5 taon na. Thank you so much. Yun lang. Next. Tatanungin kita o tatanungin mo ako? Ako na lang. Sige. Your name? Yana. Yana. How old are you? I'm world 20? How about 21? Tomorrow? Nag-aaral? May boyfriend? Mga kiksik mo yan. My boyfriend? My boy... Oo, hindi lang. My boyfriend? Wala. Wala. Okay. Si kuya mo gani ka duty, alas 8, alas 10 pa duty niya. Ikaw hindi kami magsugod. Your name? Oh, ano wala ka gani? My boyfriend? Mas ako si mama. Kinsa pa rin mong mama lagay? Ano mama? Okay raman na magnobyo-nobyo. Ayaw lang yun ka na. Ipa-duty sa'yo kayo. Okay. Anong pinaka-bibisihan sa buhay? Anong pinagbibisihan sa buhay? School. Aral-aral. Study. Puyat. Mahal ang tuition na. Oh, yes po. Very good. Mami ha, hindi ko po inokray. Okay, dito kayo. Itatapon ni Bride ang bouquet. Okay. 1, 2, 3, tapon. Oh. Congratulations! Our winner is the Maid of Honor. Palakpakan po natin. Maraming salamat, everyone. Our male number 1, music, DJ. Do kasi all mic number 1. Kamiyak ka na. Okay, 1, 2, 3, go. Ah, that's number 1. Ano masasabi mo kay number 1? Magya, ayos ba? Go iba. Okay. Male number 2? Ikaw na, tinakulbangan ako sa iya kay Basi karon bakbakan niya mo ba? Kasi I'm really a follower of TG. Diba? Okay. Ay, gihambal ko na. Sino siya? Oh my God. Okay, sige lang. Your line is, Mutya, mahal na mahal kita. 1, 2, 3, and go. Sige. Okay lang man, for the play lang man. Okay, kasi baka magustuhan ka niya. Okay? Mutya, mahal na mahal kita. Hindi ko kaya. Kaya mo na. Go. Mutya, alam mo, Thank you very much. That's our male number 2. Okay, maraming salamat. At least, sinubukan mo. Okay. Male number 3 and go. Mutya, mahal na mahal kita. Ay, wow! Parang yung Johnson's powder sa TV. Thank you so much. Ano masasabi mo sa number 3? No po. Yung number 2 kanina. Number 4. Hindi ka na. Ay, yung pogi number 4. Di ba yan yung may girlfriend? Pogi yung, okay. Your line is Mutya, mahal na mahal kita, and go. Stop lang ma'am. Kay Malubat. Mahal na mahal kita. Wow! Ano masasabi mo doon? No po. Okay. Choosy ka. Eto naman, bago pa lang kaka-training, sir, nag-ano ka, galing kang training?
Ay, sa tupig lang. Nagpo-push up ka, sir? Nagpo-push up? Patingin nga ng push up. Sige, patingin nga. Push up. Ready? Charot na. Okay, your line is, Munya, mahal na mahal kita, and go. Munya, mahal na mahal kita. Parang yung nagtatanggal siya ng ng lansones. Munya. Ma'am, kumusta po yun, ma'am? Pakilan na yun? 1, 2, 3, 4, 5. Thank you. And number 6? Munya, mahal na mahal kita, and go. Munya, mahal na mahal kita. Daw masapat, kasi Munya dayon, Munya, mahal na mahal kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sino kinapili mo? May 7 pa, ma'am. Ay, may 7 pa. Dahil na. Hindi ka pa nagaw ka, binasili ka ka-text na. Buha pa kitang cellphone niya. Okay, this is number 7. Say the line. Munya, mahal na mahal kita. Munya, mahal na mahal kita. Mukhang di siya sure, Munya. That's number 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, or 7? 6 po. Pero ikaw ang ipipresent ko muna pagtanggal, ikaw ang nakatayo sa harap niya. Tsangin lang mo. Alright, ladies and gentlemen, eto napili mo na si number 6. Munya, talagang 5 taon. 5 taon, may pasabi ka pa, 5 taon. O sige, final answer number 6. Tayo ka, Munya. Tatanggalin mo. Dali lang, hindi ka magdali. Holding hands. This is your number 6. And go. Buksan na natin. Buksan na po, buksan na ho. Tanggalin mo na yung yung... Oh, congratulations! Dali lang, Ano? Hindi yan yung boses niya. Sige, sabihin mo ba yung Munya? Guwapa ka Munya, pero bastos. Thank you, TJ. Joke lang naman. It's not actually TG, it's number 6. Thank you so much, TG. Guwapa ka na yung bastos ka lang. Ay, kasadya sa atin. Maraming ka, salamat. Ikaw na, sir. Ayan. Congratulations. Alam na alam. Ikaw na lang. Ready and go.